Ito na isa kay munisipyo. Ito ni. Inom na kulay, wala na. Ano konsilot to? Yan. Oh my God. Baka makita niyo yung bahay niyo doon sa ano. Inom mo. Yan, yung barko ng China. Ay, barko daw ng China. Cage. Fish cage. Fish cage yung iba? Yun yung malaki po yung sa China. Oo. Lapit lang pala. Lapit nila talaga. Oh, yun yung inventory, oh. Ay, oo, kita na. 4 floors kasi yan, kaya mataas. Ayun ang malaki. Ayun yung part na to. Kami nagpipili dati. Ano to? Hindi ko alam kung anong eyeliner. Yung balaki tapos dos hermanas sa likod niya.